Hello YouTube, nandito tayo ngayon sa ating YouTube channel at meron na naman tayong nakitang video na nakakatakot galing kay Yukiniro TV. So huwag na natin itong patagalin, dive in na natin to. Tingnan natin kung ano yung nakikita nila dito guys. Talaga namin na Let's go na. Okay. Parang maraming gagamba dyan par. Bro, no? Parang mas maraming gagamba kang makikita dyan. Tunay na pag-ibig ay parang limon. Parang Ang limon. tunay na pag-ibig daw ay parang lemon. Bakit? Kasi maasim. Maasim kasi yung pag-ibig niya par. Ang dilim guys. Parang limon. Di ba sila natatakot dyan pre? Kasi pag binibiyak mo yon at pinipisil at inano yung katas niya, talagang mapipikit ka sa sobrang sarap ng pagmamahal. Ay! Yun na pato ba? idol bro. Ayun na. No? So, Meron ng kakaibang tunog. Meron ng mga kakaibang tunog. Sisimula na. Bro, paano kung ano natin yan? Pato ba yan? Mga pato ata yan. Libre talagang nandito na talaga sila. Ayan, no? Pato ba ito? Feel ko mga idol no? Idolong feel ko ay parang pato nga, hindi pato sa nga. ano to. Parang guide natin to na hindi tayo mapahamak sa lugar. Ang dami din gamo-gamo par. Nandito sila, parang ginagabayan tayo mga idol. Nagiging gabay na din namin itong mga idol. Idol no? Kapag tumatawid na kami dito mga idol, umaalis din sila. Tagasan kaya to sila no? Papansin ko bro. Tignan natin pag tawid din. Pag tawid natin, wala na sila dito. Ayun po, sa taas mga idol no? Wow, sheesh. Kabilugan pa ng buwan talaga nag-trip tong dalawang to no? Ang buwan. Talagang naano na po. Ano yung buwan mga idol no? Ba't Yung ganun? signal ng buwan. Parang ano? Tingnan nga natin parang ang baba pa ng buwan gar. Parang ang baba pa ng buwan par. Siguro ano pa to? Mga 8 or Natin, 9 wala na sila dito. siguro. Tara bro, tingnan natin yun. So, Umaalis din sa agad sila. ayun mga idol no? So, ayun po. Tingnan nyo. Taas mga idol no? Ang Parang buwan. ano pa lang. Talaga. Ang baba pa ng buwan. Parang ang maaga buwan, pa. mga idol no? 7 to Signal ng buwan. 9 PM siguro. Umaga nito. Mga idol no? Ganyang oras siguro to. Pwede na natin to bro. Bro, hindi na sila makakatawid sa ilog na to. May bakod na to dito. Tinuruan tayo ni tatay no? Yung mga idol. Mga idol, yung dalawang pato no? Kasama na siya bro. Yung dalawa na sila mga idol. Parang pato ng boss namin ah. Hayaan naman natin to kasi wala naman akong kumalong. Maganda sa tabi-tabi po. Gagi yung mga pato no. Gising pa yung dalawang pato. Ilog na walang labasan bro. Ilog na walang labasan. Sana ay Ang dilim. Baka mamaya may ahas pa dyan no. Ano nyo? Panalangin. Para hindi kami mapahamak sa gabing ito mga idol no. So mauna na ako bro ha. So andito yung holy water natin mga idol no. So shout out dyan. Yung holy water nilagay niya sa ano. Yung water gun. Yan sa lahat ng mga ano, Yukinatics saka Dong Limos ano Dong Hunters Natics Sa mga bagay idol. yung ano, yung water gun di ba medyo long range din yun. Kapag ano, matalino to si ano, si Yuki ah. Bro. Oh, dandan lang tayo mga idol no. So, radyo. Parang may narinig akong wakwak bro. Oh, mga idol. ayun na yung buwan oh. Parang sa kahoy na yun bro. Napapansin Anong oras bro. kaya Ayun, to, bro. no? Yung kawayan bro. Yung kawayan oh. Gumagalaw yung ano. Mga sanga niya. Nakakatakot naman tong ano nila, lugar. Sobrang dilim. Nasa bundok pa ata itong mga to eh. So dandanan tayo mga idol no. So, shout out to Ma'am Liza Abad no. Ma'am Shayna Williams. Ma'am Bingsky. At saka Ayun, may bahay. Ma'am Jocelyn Albert. May bahay par, may bahay.
At lalong-lalo na sa celebrant natin mga idol, no? Ma'am Ging Semiliano. Happy birthday po. So bro, yan na yung bahay bro. Ayan na Bro, yun. bro, may narinig ako bro. Ano yan? Ano yan bro? May dalawang Hindi tayo tao pa. napapansin, bro. Tao ba yan? Bro, ay, hindi tayo napapansin bro. Dito ako bro, dito ako pwesto bro. Bangka bro, Ano yan, men? dito ako bro. Panlabo kasi, men. Hindi ko makita. Kapangan natin mga idol. Bro, ano yan? Ano yan? My God. Kumakain sila par, oh. Natatapang yan. Food trip. Tamang food trip. Lapitan mo po doon. Tamang food trip yung dalawa. Natatapang yan. Eh mga idol. Lapitan mo po doon. Ala. Awuy! Nakakatakot naman to. Kinginan mo nga to, no? Ang kukulit niya, par. Ito lang yung aswang na, no? Hindi takot kahit may lawan ng flashlight. Tuloy lang ang kain. Siyempre. Mga idol. Lapitan natin mga idol. Yun, oh. Parang, bro, saglit lang bro. Saglit lang bro, saglit lang bro. Walang pakialam yung isa, par. Kain lang siya ng kain. Dito mo kumiyansa bro. Ayan mga idol. Oh. Umalis yung isa. Eh mga idol. Malapit na. Grabe yung ano. Eh mga idol. Hello, malapit na, par. Napapansin tayo. Kaya nagago. Yan mga idol, sobrang tapang niya. Sobrang tapang mga idol. Palapitin natin para rosyonan ko bro. Sige, sige. Alang-alang kayo bro. Ilan pala ta bro? Nakabuka yung ano niya. Yung kamay niya. Parang ano. Ganun to. Nakakatakot naman to. Wala ka bantay bro, nga nagkamera ta bro. Oh. Wala ka bantay. Oh. Orasyon na mo bro. Sa bro. Ang haba ng dila niya, par. Ang haba ng dila niya. Handa na yung liwater natin mga idol. Sige, atake ka pa. Sa rosyonan ko bro. Map- Mapulo na gamay. Paduulon pa nato bro, paduulon pa gamay. Susugod ata to, pre. So nagtuon na siya bro, og suga lang bro. Wala siya kapanimahaw sa tuwa. Susugod ata yan. Hindi na kamay bro. Ayun na, ayun na, ayun Hindi na. na kamay sa atin. Ayun na. Ina. Gagi, oh. Pero parang ano lang din siya, no? Aswang ba to? Puta na yan. Ano yan, par? Tumatalab yung ano ni tatay. Ang Lana. haba, oh. Ano? Ano yan? Ba't natumba? Ba't biglang natumba, pre? Biglang natumba? Ulitin natin, biglang natumba eh. Ano bang nangyari doon? So nagtuon na siya bro, og suga lang bro. Biglang natumba? Ano nangyari doon, par? Baka na, ano? Natapilok ba to? Wala siya kapanimahaw sa tuwa. Hindi na kamay bro. Ayun Hindi na. na kamay sa atin oh. Ay, sinusugod sila, ano? Malapit. Tumatalab yung ano ni tatay. Ayun, Lana. oh, ang haba na. Oh, ayan na. Tumba. Lalapitan. Huli water bro. Nilapitan, par. Nilapitan nila yung aswang, men. Bro, ano yun mo bro? Ay mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh. May water gun, oh. Ito, oh. Ang laman yan, par. Holy water daw. So, syempre, alam nyo na. Masusunog siguro yan. Susunog na siguro siya. No? Sobrang init siguro yung nararamdaman nito. Ay mga idol. Si Cam. Swing! Silap! Sa likod mo ba? Sa likod mo. Tik na yan. Talo yung aswang, pre. Bro. Busog kasi, no? Kaya hindi makakilos nung ano. Makakilos masyado yung aswang. Busog. Sa likod mo ba? Bro. Sa likod mo bro. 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 Meron pang isa, meron pang isa. Diyan ka lang bro ha. Hinahanap nila yung isa. Hey bro. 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 Paano na bro? Bro. Ang haba ng buhok nila. Muntik na yung isa.
Muntik na yung isa par. Bro! Sa likod mo bro! Diyan ka lang bro ha! Bro! Ay bro! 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 Inatake na. Paano na bro? Bro! Muntik ka na par. Ano ka bro? Muntik ka na par. Ang bilis nung isa, no? Yung isa kasi busog. Kaya, ano, ganun. Busog kasi yung isa, kaya nahuli nila. Pero yung isa, malamang gutom pa to. Ang bilis. Bilis gumalaw eh. Iki! Kurugati bro! Bro! Nawala bro! Ayan bro! Ayun na. Ay bro! Bilis oh. Diyan ka bro! Diyan ka bro! Ay mga idol! Doon bro! Balik tayo! Balik tayo! Di na pa mo dyan Nawala yung isa. par. My God! Dito bro! Hindi sila takot, no? Hindi sila takot sa ano. Meron kasi sila. May water gun. Balikan mo doon sa ano bro! Tinamaan mo! Nadakpan ng taon na to bro! Bro! Parang nasa bubong bro! Hinahabol pa Sa talaga taas par. bro! Saan na Sa kaya taas! Sa yung taas! isa? Ayan sa taas bro! Mga idol! Sa taas bro! Talaga? Umakyat na. Sa taas bro! Sa kabila bro! Ayun mga idol! Natamaan na sana ng orasyon ni Idol Dongs. Saka... Grabe! Grabe yung bahay din, no? Baka nandyan sa ilalim yan. Bro! Malabo na yun bro. Tinamaan yung orasyon bro. Hindi na yun makakalis na. Hindi makalis yun ng malayo bro. Ikutan ko dito bro. Umikot pa talaga. Ingat ka dyan Idol Dongs. Nasaan na yung isa? Sakit kayo? Nawala din ata yung isa, yung nahuli nila kanina. Yung busog. Kasi malakas sila Idol Dongs kasi may... Ano yung kinain nila dun? Pato ata yun, pato. Kasi kanina may dalawang pato dun. Malamang baka pato rin yun. Kaya manok. Panghaba pa naman ng dila ng isa. Ha? Lamang loob. Lamang loob daw par. Bro! Daming gamit nila dito bro para mga lana bro. Ayan. Wala ito dati. Ayan mga idol. Ayan. Mga lana. Parang may halo silang salitang Bicol. Lana. Sa mga hindi po nakakalam ng lana, asin po yun. Hindi, joke lang. Langis po, langis. Mantika. Ayan mga idol oh. Ayan pa. Lana ng mga aswang. Ayan. Lana ng mga aso. Bro. Dami. Dati inano natin to. Tinapon na. Pero ngayon nagkalaman naman uli ng berdeng kulay na ano, tubig. Akala ko lana. Dalawa. Akala ko, Naging dalawa pa. Ayan mga idol oh. Akala ko langis. Akala ko mantika. Berdeng kulay ng tubig. Hindi po lumot yan. Talagang berde po mga idol. Yan sa Bro. nagbutas ba eh. May plastic pa oh. Di naman ko kay sa Madgod. Nag-grocery pa pala yung mga aswang. May sugat ka. Mahirap na butasan yan. Pasensya na talaga kayo mga idol. Hindi ako nakapagbuta mga idol kasi yung sugat ko kasi. Bro. Ano? Ano yung kinain nila bro? Sa taas bro. Nasa taas mo. Nasaan na yung isa? Sa idol Dongs. Ano yung kinain nila? Parang mga bituka mga idol. Grabe sobrang tapang na. Ano na sana yun? Baka ano? Isaw. Ano ba Isaw. yung kinain nila bro? Isaw ba? Nakaisaw yan na Bro, epektive yoke talaga ah. yung ano ni tatay no? Langis. Langis. Hindi tayo napansin kaagad. Hindi nila alam nun. O hindi na alam na. Orasyon tayo. Oh, Kaya nakapagbakod tayo. isa. Lumapit pa yung isa idol Dongs. Bro, tingnan kaya natin dito sa loob. Bro. Ano kaya yung dito sa bahay? Mga idol. Huli na sana namin. Ayun, ayun. Ayun. Oh. Ayun isa. Lumabas din. Saktong-sakto yung ano. Saktong-sakto yung ilaw. Oh. Hindi nila alam nun. Oh, hindi na alam na. Orasyon tayo. Oh, Kaya nakapagbakod tayo. isa. Marunong pala sila ng Lumapit pa yung mga isa, orasyon. idol dong. Ayan oh. Bro, tingnan kaya natin dito sa loob. Bro. Ano kaya yung dito sa bahay? Mga idol. Pang. Huli na sana namin. Ayun, ayun. Oh. Ayun isa. Ayun, ayun. Napakalayo niya idol. Ang haba ng buhok no. Mahirap Ayun, na oh. tayo dyan. Ayun mga idol no. Ayun talaga yung isa mga idol. Sa taas.
Idol. Ang isa yung nag-rescue sa'yo. Ano yung puntahan ko? Huwag mo lang lapitan ng bahya bro. Pwede mong Nilalapitan talaga yung mga aswang, no? Kakaiba to sila Sir Yuki, no? lapitan ng kunti lang pero huwag. Punta ko dyan. Ayun na yung water ganyan. Proteksyonan mo ako. Holy water Hindi po yung makakaano, nakalagay dyan, makapansin sabi sa ni atin, Sir yung Yuki. Okay. Matatamaan Lalapitan yan nila. natin ng rasyon yan. Iki! Kumalabo, iki. Kurugati! Tirap! Iki. Kurugati. Ayan mga idol. Patay na. Idol. Tinamaan, par. Hindi nakailag, par. Ay, saan yung cellphone ko? My God! Nahulog pa yung cellphone. Bro! Ano yun ba bro? Nano pa yung cellphone ko mga idol? Ko naman bro. Diyos ko. Naano pa tayo? Naku, nasugatan na si Yuki mga idol. Okay na to bro. Ingat ka, mag-ingat ka bro. Okay na bro. Napakadulas pala dito bro. Napakadulas. Grabe Ayun! naman to. Ano yun? Ingat ka, ingat ka. Oh, Ayun dong, sa tamaan na sana natin yun. saan na naman siya? Nawala ulit. Sayang. Mahina yung orasyon mo, par. Yuki. Hindi na. Huwag mo na bro. Hindi na sentro Ano muna ko siguro. ng orasyon na tinuturo natin na hindi natin nakikita sila. Baka matsambahan natin. Ni daw, chigam, swing! Tang, ina yan, ha? Mga orasyon sa Yuki, no? Tignan natin kung makakalabas nila yan. Oh, doon bro. Halika bro. Doon bro. Nakita. Ayun bro. Nakita nga. Ulitin natin. Malakas talaga si Sir Yuki, par. Orasyon na tinuturo natin na hindi natin nakikita sila. Sige, sige, Baka sige, matsambahan sige, natin. sige. Ayan na. Ni daw, chigam, swing! Oh, doon Oh, bro. ito na. Halika bro. Nailing na, gar. Nakita na, par. Nakita niya. Madadapa pa siya. My God. Dito bro. Natsambahan natin bro. Nakawala Kaso nga. napakalayo niya. Idol. Mga idol. Sana Ibig sabihin, pag malayo, dalawa ni Dong. Ah, Ano walang mangyari sa amin dito. mahina din yung orasyon. Ano na yun? Saan bro? Nasa bubong pa. Sa taas. My God. Ala. My God. Atras ako bro. Atras na. Aray. Mga idol. Ah, Mga ayun. idol, sobrang tapang niya. Ay mga idol. Sobrang tapang niya. Ayun, oh. Parang nabubulok ng mga... Puti rin yung ngipin ng aswang na to, no? Kitang-kita pag nasisinaga ng flashlight, oh. Tignan niya, oh. Ano bro? Nawala. Anong loob? Nawala na. Habi, oh. Baho bro. Okay. Napakabaho bro. Ano kaya ang amoy niyan, no? Yan, sobrang tapang mo ah. Pag matamaan ka, patay ka sa akin. Tamaan ka ng orasyon ni Idol Dongs. Additional pa yung orasyon ko. Aray. Mga idol no. Bro, ano naman yan ng... Oh, ayan, dilim, no? Nakulangan, ano lang ako ng konti bro. Ha? Wala naman, parang galos lang no. Ayan mga idol. Ang tagal ng video nila. Dami nyo nang napipirwisyo dito. Jackpot na sana tayo idol no. Silang bro. Ba't dalawa lang sila? Ayan. Sabi ni Sir Yuki, ba't dalawa lang sila? Naghahanap pa ng iba. Uubusin niya ata, no? May orasyon kasi. May water gun pa. Siguraduhin natin bro na. Baka ang isa nagtatago lang bro. Ito isa. Katong Parang- isa ito. Tulugan sila. Ang isa ba? Itong gamay nga. Ang Kasi ano, natin ang tapang. anak ba? Ang tapang nung isa, no? Pero yung isa wala. Na ano nila, nahuli nila yung isa. Wala man. Bros lalaki ang naroon. Duha na sila bro. Itaas na bahagi ng Duha lang sila, duha. Mga idol. Bro, puntahan pa natin doon. Baka ating konti. Parang may tumutunog pang parang baboy, oh. Kung may headset kayo, maririnig nyo rin yan. Parang, palakata. Nakanalito yung pinamahal. ano pa natin. Katamaan yan bro, hindi rin makalalayo. Ay, Ayan ayun oh, ayun. Ayun mga idol oh. May kinakain pang ano. Laman loob. Ayun mga idol.
Oh, yun. Nakakatakot din sa lugar nyo pa. Nagkalat ang aswang, no? Tapos, liblib pa. Pwede kayang matuka ng ano, ng ahas ang aswang sa tingin nyo? Pwede kaya yun? Kasi, tignan nyo, na ano, damuhan, tapos kung saan-saan lumulusot lang yung aswang mo, kung aswang yan. Grabe. Yan mga idol. Bilis niya, no? Bilis. Sana yun bro. Delikado bro. Nasa ano man sila bro. Nag-aabang ng amo. Nag-aabang, no? Hindi tayo makakatawid yun, idol dongs. Huwag muna bro. Kasi may sugat ka bro. Mahirapan din ako sa ano. May sugat din kasi ako sa paa bro. Oh my God. Hindi na ako nakapagbuto. Mga idol. Pasensya na po. Atras na gamay bro. Atras kami ng kundi kasi natamaan na sanahan natin. Pero kaso, Punta natin itong bahay bro. Grabe, ang tapang na yan, Sir Yuki. Tsaka ng kasama niya. Nasaan na kaya yung isa? pakura namin. May yung nahuli bahay, silang idol, isa eh. kasi grabe na itong presyong ginagawa nila. Ayun na. Sige. Linlang yan lang bro. Yun lang yan. Linlang. Oh. Inang yan, no? Sumisigaw bigla eh. Ang tapang mo. Tapang mo ah. Saan ba yun bro? Hindi natin makikita bro. Mahirapan tayo dyan bro. Oh. May boses pero walang ano. Ayun. Ayun bro. Bro, halika bro. Sigam! Sige, ayan. Ayan bro. Grabe naman yan, no? Nakasilip, no? Orasyonan niya na ulit para. Tignan natin kung tatamaan niya to. Knee down, sigam! Swing! Oh. Ayun bro, Ayun. natatagak bro. Nahulog. Tinamaan, min. Yan lang. Tinamaan ulit. Pangatlo na yan, Sir Yuki, ah. Mga idol. Hulihin mo na yan. Bro, baka trap yan bro ah. Baka puntahan natin yung isa. O dalawa. Nasalakay sa atin. Ay Dudong, ingat ka. Ingat ka bro. Parang nawala ulit, no? Bro, Ay, wala na yun sa kayo bro. Kasi kung kayo na sila bro. natagak bro. Ang isa bro. Bantay sa likod bro ha. Sinasa likod rin na to bro ha. Na-feel ko bro. Nawala na naman. Ano ba yan, Sir Yuki? Ayusin mo, Sir Yuki. Oh my God. Tulungan man sana sila bro. Magagamot pa natin ito bro ba? Bro, di ba sabi ng mga ano natin, yung mga nagbibigay payo sa atin, yung mahahabang buhok ay hindi na hindi na magagamot. Yan bro. Ayan na naman siya, oh. Ibig sabihin pala, yung mga aswang na mahahaba na yung buhok daw, hindi na magagamot. So, ibig sabihin, mayroong aswang na, ano pa, ano pa, maikli pa yung buhok, di ba? Pero ito, haba talaga ng buhok nito. Grabe. Yan yung nasa ano bro. Rasyonan mo na, Sobrang Sir mali sa- Yuki. 4 na beses yung Naku, ako mag-orasyon dyan. makyat yung Oo, Nagre-ritual. pamalon-talon na, guys. Yan mga idol oh. Ayan na, oh. Sumisilip, oh. Ang aswang na to bro. Tapang no. Oh. Bro. Grabe yung mukha niya bro. Oh. Yung parang pangil niya bro. Pangil niya. Ayan oh. Grabe, no? Yung mga idol. Rasyonan mo na, So par. hindi aabot tong ano natin. Okay. Kaya pala. Mapabulihan na muna natin yung tuko dito sa bahay na. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tapos na siya. Holy water. Grabe bro. Pag yung nasabuyan ko na ng holy water ay talagang Hirapan tayo nito. Mga idol. Ano yan? mga idol. Ba't yung bahay nila? Saan na nila yung bahay? Para siguro hindi na bumalik. Pansamantalang idolongs. Mahirap yung kalagayan namin ni idolongs. So atras lang tayo mga idol no.
Hindi rin ako nakapagbuti ng kahit pa na ilog ko. Idol, kumpirmado, Idol Lunso. Ito yata Yung isa nawawala, hindi ko na nakita. Baka nakatakas din yung isa, no? yung gagawin niyang